Natividad. Oh, nagadung ko na yan. Mr. Dono. Ay, kasi ano, si Ronald dito yung mga plato. Hindi lang Mr. Donut na. Tanggal ito, ididok dito. why? Oo nga. Video ko na yan. Ayan natin. Natividad. Oh, nagadung ko na yan. Mr. Dono. Ay, kasi ano, si Ronald dito yung mga plato. Hindi lang Mr. Donut na. Tanggal ito, ididok dito. why?